Mangantayo pa'y kakabsat. Gumatangak ijay batog ti balay, ti inasal, binalot. Oh. 119 pesos. Tapos, adamat kadwa ng nga sabaw. Kitaan tayo, ano, naimas, ramanan tayo, kabsat ko. Oh. Malimas mo sikat sabaw na. Kagapok ang ijay trabaho. Dapat itlog maalat na ni, nagmayat itlog maalat na ni kakabsat. Mangmangan kayo kadi ato. Dapat kamatis na nga intuno. Kan chicken legs. Ay kayon taramanan tayo. Naimas nga ikamot. Naimas ika. Alala. Okay. Namangmaan kayo, kamkamot kayo. Ate kang kanat, madigmib ibusan, nagdudwa kami pa ato asok. Ne, kitaan nyo ne. Dumaw dawatan. Damdama ka. Mamaya ka. Kitaan nagdawat. Arti gamin apol. No, ikak. Kaya makan na. Gatang dog food. Madi na kayat. Inyamat ton. Mamaya ah. Ay, kabisad na eh. Katanyaw.
sa pakanak mamban. Yan ay mading agtal na mabising gaminan pinalawa. May sana dito yung balay. Pampay kaan na. So may kan kadua andak ta pakanan ta. Pakan ko amin kanya na ato yun. Kain natin sa ating alagang aso. Ano magsumat, nakakaasimat, pulka. May bati, may sana. Excuse me po. Aburay ka. Ito na sa'yo. Wait lang. Sakit naman yan. Ito na. Yan po. Kakainin mo yung pagkain. Oh, pulka. Ito na. Kumain ka. Very good. Kainin mo na yan. So, ayun na nga po siya. Kumakain na. Ayan. Ganyan po talaga siya. Mapili. Masyadong mapili. Akala mo mayaman yung amo. Wala namang pera. Kasi kayo kakabsan. Nangan kayo. Mangan kayo matan. Bye-bye.